Kuha po ta sideline mo po. Itulog pa yun Yata DIY. Made in Barok. Sa numutag diet sapatos mag. Itulog mo. Di ba nirukod mo dito sinulid na dagit ipalawlaw mo yan, di ba? Sapatos. Wala, kumimas. Medyo kurang garot na yun. Dapat pa kumaan, nangisay. Alam garot ko nang isip. Ito yun na. Kuraw. Natamot, design na. Tadi lang nga puro nangisay. Ano? Inuyod na no. Ang kalsam na ipilam di sapatos mo. Manumot ngayon ko agpapila kami. Kaya mo siguro nga nang malam ya. Yung dilat-dilat na yung kalsamon na yun. Ano magad di presyo? Mano ka day? Nagawang ba di sapatos ko 200 kuan ay 180 kuan na. 200 kasiran kuan na mga. Hindi naman dahil sa rin Daan pa yun kuan. Pinakaling trip namin ah. Pitpidutan mo tada, gumumot, pati payong nila dala. Bagi ko apa kaya interlink na. Met pwede ko ti payong na Nemet kututong yan na. apa tug ka. Not da ko ang mardiya sandero. Narigat lang garam dito ni sima na. Met no ka, da sander mo ay pag-asa. Una. Tapos ragadi. Baling kay padaitin na eh. Nangit niya na kano singir ng day, bayad sapatos. May kayaw. 180 yung sapatos, tibayad ka na tidae 200. Daan pa yun. Lugay. Tumatangkalat na karot sa balay. Oo, mapapala di presyo dahil ka no, kabalin 50 ang register mo pa. Oo, kita mal. 60 pesos na kano, no? 50 tibayad na. Baka gati nylon na raw. Hindi sobra na bakit tumal. Unong na yun, kaso. Kita mo nga negosyante ah. 20. Oo. Nandun na di dahil hindi ko. Manong dumaday, kung sapatos niya. May sa metro ko naman. May sa metro naman may kasdas. Di manupay ganan siyam may isang rulyaw. Tapos yung 99 meters mo ka. Manong sapatos pa diya. Hinigitan pang nabuhaya. Siyempre ah. Pero